Na. At ang ginawa ni Nino. Ikaw. At ang ginawa niya. Nagsipot. Wait. Maho. Uh-oh. Hindi naman hindi na naman. Wow! Tapos, may nanawin ka. Ah! Parang gusto ko maging bata. Ani pa niyo ang ana. Nawin pala oh. Oo naman yan yung ana. Idol siguro ni Carla yung Vanessa Kate. Oo nga. Yun ba yun? Yun ba yun? Kilala mo yung Vanessa Kate? Hala, kilala niya nga. Ayun nga yun. Idol ng Dimple. Idol na siguro. Hindi ko kaya gusto Dimple nun. Ano ba? Hindi ko alam. Ano na? Siguro kasi hindi ako nagagandahan sa kanya. Parang best na babae yung ito. Makikita mo lang dun sa ano. Parang supporting friend, ganyan. Sa president. Ha? Hugas ka ng kamay. Uh-oh. Pagagawa niyo din natin. Kasi ginawa namin no, ana ang cute. Aso nga lang wala siyang bibig. Dali, lagyan mo na to dun. Ang cute! Ito na isa. Ano? Ano yan? Ano ang cute? Baho ng amay? Ano yung nagawa na? Kahit pitan mo lang, bebe. 34, 35. 25 no? Ako, sana yun. Ay, nun best friend ko sa Roblox. Pangalan niya Rimar. Rimar. Oh, I love. Alam nila. Ang asawa mo, Tia. Ganda. Hoy, gawin mo si ano, Bing Bong. Ano yan? Sa Inside Out. Yung elepante. Hindi ko kaya. Kaya nakabutan mo ba yung ano, magnetic sand? Ano yun? Yung sand. Ayaw mong kina-crush. Makita niya na siguro sa TikTok. Pagiging niya na Baby, alive. Kumuta mo yun na Rihanna. The baby song. Ay. Ko alam. Wait yan! Bella Alive. May Bella Alive. Alay me. Kita ko yung mga kachat ko doon. Naglaro na ako. Nagkakwenta pa naman ako. Ay, yung ginawa ni... Umiyak si Carla. Ang ginawa ni Ninang. Tapos ito yung akin. Tapos ito rin sa kanya. Ayaw kay Ninang. Hindi naman makita. Iakbat mo o Ninang. Ang pangit mo. Yak lang. Siyempre. Oo. Ang ito, ano lang daw eh. Kaso lang, oo. Kulang ba ang shampoo lang? Aray, kulang? Kulang, because it may stop at the surface. Use Cream Silk Hair Fall. Ma! Reborn technology, Ito. Vino Deep Comfort. Ano, ang cute! 3 layers deep. Safe by hair fall. Ay! Hello. Tama nun. Here's to stronger hair days ahead. Hoy, Arian, ano na game? Really strong Game? all week long. Ano gagawin? Magkulaan oras. Gusto mo ko mag-pay to drawing ko? Children 1 to 3 years old. Ano yan? 99 pesos adjusted retail price for 180-gram pack. It uses milk supplements must only be applied by a health professional. Be unnecessary and improper use. Para may warm up ako para bago ako mag-over. Ba't di ka makasok? Pumasok. Ito, ba't mo ulinan? Sanag ko ba sa Roblox? Ano? Ito ko sa gate.
umiyak ako girl. At gabay ng magulang ang Wawa naman ako niyan. hindi masisirang tema, lengguwahe, Yung iba, sexual, iaano na. o droga na hindi angkop sa mga bata. Napalaan niya ako kain ko yung bata. Tapos, mamalik na natin ito. 8 lang guys. Uy, sana yung slime. Ay, ito. Ew. Ito nga pala, by the way. Ay. Kilala mo ang babaeng to? Kita mo? Para hindi tayo nag-iba ito. kanina. Yan yung bagong girlfriend ni Austin. Teka, Ano ako? ang boyfriend ni si Mafia. Sino po si Austin ito? Alam mo ba kung nasan sila? Oh, Aha. Austin! Aha. Ah. Siya. Tanay, naka-cellphone. Eh, nasan sila? Alam mo ba sabi ko nandito sila? Ano mama, ayaw mo. Yan, may ginawa ko. Babalik na natin siya dito. Sino ba talaga sa kaibigan niyo? Gaya yung sa ano lang. Hindi niya nga girlfriend si Pila, Mafia. 4 lang sila. Yapang na ako. Sana all. Sana ang hinsuy ako nag-aaway. Luulo. Aakyat ko lang. Gusto ko na, babe. What? It's me and my friend. My friend. Wala kang yawa. Hi! Dito na tayo mag-atay ng mga sakyan na para makabas din tayo. Bye-bye! Like and salamat ito, mamay. Like daw!